Isa na naman po mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kabayan. Sa umagang ito mga kabayan ay sasagutin natin ang isang katanungan ng ating isang subscribers. Ito naman po ay Tagalog po ang nagtanong sa atin. So mga kabayan, stay tuned lang in po at kung bago ka pa lamang na mapadaan dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe with this channel. Berlumabin Gabaon TV, i-click mo na yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Well mga kabayan, sasagutin ko po yan. But before anything else, I just want to greet you all. Shout out po sa inyong lahat mga kabayan. Una sa lahat, hindi po ako nakakapag-upload sa ngayon dahil naging busy po ako. Nagkaroon po ako ng ibang trabaho na siya po yung dahilan na kailangan harapin ko po yun. At hindi ko po nabibigyan ng mga quality na content ang aking vlog. Pero as is, yung idea, yung content, yung niche, your intention, nandoon po. Alam naman po natin na kinakailangan nating mag-share ng vlog na ito upang makatulong sa ating kapwa-tao. Ang nakikita nyo siguro, wala nang intro, extro, editing. Yan ang nawala po sa ating vlog kasi wala pong time. Ang pagbablog po kasi ay kinakailangan tutukan sa editing, sa script, kinakailangan magsulat, kinakailangan basahin, memorya yung mga ideas before nating i-deliver. So yun po ang nangyari mga kabayan. So sa lahat po ng aking mga subscribers at sa mga nakikinig ng vlog na ito, I hope na you got my point, naunawaan niyo po ako. Ako naman po, mahirap naman po na iwanan ko po ito. I am a small YouTuber of almost 3 years na po. At dito po ako nahubog sa YouTube kung paano magsalita, paano mag-edit, paano mag-script, paano magdisiplina, paano mag-grasp ng mga idea, especially yung disiplina sa entrepreneur. Ayan, kung paano tayo magtrabaho ng malupit, kung paano tayo mag-ipon ng malupit, at kung paano tayo mag-invest ng maliit ng malupit na malupit. Yun po, kasi ayaw ko pong iwanan yung YouTube. Hindi man kalakihan sa akin ang mga kinikita dito, yung mga benepisyo, at least yung impact napakalaki po sa akin kasi nakikita ko in the future na pwede ko po itong gawing full-time, especially pag nag-for good na po ako. So, mga subscribers, I hope na na-explain ko ito, at kabayan, I hope na na-explain ko. Anyway, mayroon pa din naman akong mga vlog dyan na kung ano po yung hindi man kalakihan ng impact sa'yo, kagandahan, as long as you believe that this channel can help you, just continue and pursue your dreams by watching for this vlog. At I hope na makakakita ka dito ng aral, makakapulot ka ng aral at magagamit mo sa iyong buhay kabayan. So, hindi po ako magtatagal sa vlog na ito at lagi ko pong sinasabi sa inyo, magdisiplina, mag-aral, pagbutihin ang ating buhay, ayusin ang ating relasyon sa Panginoon at maging mabuting tao. Magsanay tayo para sa ating sarili upang ang buhay natin ay gumanda. Hanggang dito lamang po ang aking vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.